Okay, question. Yes. Kapag madalas kayong magkasama, sabi mo clingy siya. Sa inyong dalawa siya yung mas clingy. Paano siya maglambing? Maglalambingin siya, mararamdaman ko naman naglalambing na siya kasi sasabihin niya, kanang, amuin mo ko, ganon. Amuin mo nga, mabaho ba ako, ganon. So gusto niya talaga yung para siyang baby na magpapaaruga, ganon. Para naman akong mami kasi. The mother and the son. So si Guy mismo yung for first move? Meron ka mga ganun. At minsan naman din ako. So pero mas madalang siya. Mas clingy siya sa akin. Pag nag-aaway kayo, ano madalas yung pinag-aawayan? Kung sino ang maghuhugas ng plato, yan yung pinag-aawayan namin ngayon, be. Noon pinag-aawayan namin yung mga kachat niya. O kachat ko rin. Yung mga ganyan-ganyan ko. Okay. Ngayon pinag-aawayan namin kasi live-in kami ngayon eh. Magkasama na kayo. So live-in kami. Pinag-aawayan namin kung sino yung maghuhugas ng plato. Sino yung magsasaing. Yun yung pinag-aawayan namin. Tapos sino yung pupunta sa tindahan, bilhin ng mantika. Ganun. Ay, si Bob. Kasi, pareho kami Yung para talaga sila mag-asawa, no? Yan yung pinag-away namin. Wala naman tayong ulam, wala naman tayong pabili ng ganito. At taray, no? Tapos, ngayon, Ben, na mas na-appreciate ko siya kasi hindi naman sa yung sinasagad ko yung pagiging matulungin niya. Supportive. Very supportive. Pero siya na yung naglalaba ngayon, ha? Kasi nga napanood ko yun talaga. Ang tataas ng mga kuko. Meron akong extension, sabi ko hindi ako pwedeng maglaba kasi wala naman tayong washing ngayon dito. Ang washing naman natin andun naman sa bahay. Mahirap na pupunta pa doon kasi yung mabigat yung dadalhin natin. Dito na lang, kukusuhin na lang natin. So sabi ko, ikaw yung magkuso. Ako yung magbabad ng mga puti. Pero ako na lang din yung magsampay. Basta ikaw yung kuso, ikaw yung banlaw. Yun! Tsaka nagsasaing pa yan. Nagsasaing, nagluluto. Shout out sa mga boys. Baka naman, Meron talaga. Promise. Tapos sino unang naglalamig? Pa nag-aaway kayo? Ano ba nag-aaway kayo, diba? Sino yung unang nang aamo, nagsasorry? Siya, totoo. Walang kasi mataas yung pride ko, be. Pag ako pag ako galit, wag mo kong kausapin kahit isang buwan, okay lang. Siya, talagang lalapit yan siya, sorry na, pasensya na, hindi na mauulit, ganon. Sana ul! No, Raul! Actually, kahit si Jean, ganyan sila, ano ba yan? Kahit si Brenda tsaka si Gio, nauna talaga si Gio, yung guy. Sana all, no? Yung mga ganyan klase. Relate ako sa'yo. Even you din kasi, actually, some of the stories din ni Mia regarding ngayon sa boyfriend niya. Nakaka-relate din ako. Kasi, parang... nakaka-relate ako. Ay, ibig sabihin, alam mo. Ano nangyayari? Tumigil ka, single ka. Hindi, okay. Ito na lang. Kapag may mga, kayo, ito, medyo usapang SPG. Medyo gawin natin ng konting ibang terminologies. Okay, laban. Carry yan. Kapag jugjugan, sinong nagyayaya? Sinong mas mahilig? Yes, be. Yung magkatabi lang kami. Nagsiselfone kaming dalawa, magkatabi. Nagsiselfone. Ayun na. Natapik mo lang ng konti. Ayun, natapik mo lang ng konti. Ba't may matigas dyan? Ganon. So sasabihin na niyang, mas aggressive siya. Pwede mo bang ganon? 5 beses lang. Hingi yan. Oo. 5 beses lang. Kanang, ganyan. 5 spaghetti pababa pataas. Hindi yung ilaps mo lang ng konti. Ganon. Igaganon mo lang ng 5 beses. Ganon. Pagkatapos lang ng 5 beses, sabihin na naman niya, pwede isang 10 pa dyan. Dagdagan mo ng 10. So hindi ka mahilig mag lobi-lobi. Ayun, mag-coconut. Hindi ka mahilig mag-aya. Mas talaga siya. Hindi ako okay lang naman, meron namang time. Pero most of the time siya yun kasi sabi niya to make the relationship stronger. And is stronger. Uy, grabe, ingit talaga ako sa stories ng love life nila. Hindi. Mapapasano. Totoo lang. Yung positivity ng relationship, meron ding negative. Kasi nga, minsan, pag madalas kayong magkasama, kahit nga pagtulog, pagkain, magkasama na kayo minsan, hindi mo na na-appreciate, hindi mo ma-appreciate yung
being there ba with each other. Hindi mo na appreciate. Nagsasawa ka? Parang gano'n? Hindi man sa nagsasawa, pero parang hindi mo na appreciate pag minsan. Kaya mas gusto mo minsan na hihiwalay kayo para dahil para ma-appreciate mo yung worth ng tao. Kasi nga, pag madalas kayong magkasama or palagi na lang kayong magkasama, hindi mo masyadong na-appreciate siya. Kasi andyan lang naman siya eh. Nakikita mo, hindi mo na iti-text, hindi mo na i-chat, di ba? Kasi andyan naman yung tao. Pero pag malayo kayo sa isa't isa, yun, mag-effort ka talaga. Uy, kumusta dyan? Ang ginagawa mo? Kumain ka na ba? Ganon. So at least, from time to time, meron talaga kami, doon ka muna sa inyo, gumala ka muna, yun, sumama ka sa mga kaibigan mo. And then, parehas niyong decision yun? Yes, I give him so much freedom na sumama ka nga sa kaibigan mo, maggala kayo, ganun. Wag lang sobra, kasi alam mo naman, nandito tayo sa social media. Anong impact sa akin, yun din yung impact sa iyo. At anong impact din sa iyo, anong gagawin mo, bad tayo sa so wag ganun. So dapat okay lang din, basta sobra. Okay, speaking of social media, yes, gaano kalaki yung ginagawa niyang support sa'yo when it comes sa mga vlogs? Siya yung videographer. Okay. Yes, siya yung nagbi-video. And then I give him wala naman siyang proper training sa pagbi-video, pero yung pagbi-video naman hindi naman yun masyadong mahirap, critical, diba? So ang sabi ko sa kanya, gawin mo lang, focus mo lang yung video, and then yun lang yung gagawin mo, wala nang iba. Focus mo lang, hindi masyadong tawag dito, yung hindi masyadong move ba? Magalaw. Oh yes, magalaw yung pag-video. And then, don't worry about something na masasabi ko sa video kasi we can edit naman that one. Pero sa editing, ako yon kasi ako yung nag-study sa editing kung ano talaga ang pwede sa Facebook at kung hindi, di ba? So yung support niya is 100% naman. Sobrang tulong be. Imagine mo, yun, di ba, yung jowa mo yung nag-video sa'yo. Yung iba nga dyan, ikahihiya ka pa. Mahihiya. Lalong-lalo na pag may publiko, di ba? Correct. So, siya okay na rin siya. Marami na rin siyang atawag dito, what they call this, marami na rin siya nababasa mga support from both of you mula sa inyong mga supporters and followers. Yes, then sabi ko sa kanya, social media is a platform of everything. So people can say anything. So against us or for the good of us, diba? Ganon. So sasabihin ko sa kanya, kung meron ka mabasang negative, huwag mo talagang patulan, huwag mong aawayin na, baka aawayin mo, wag. Kasi yun, nagpapakita ka lang na affected ka. So wag mo lang awayin kasi ganyan naman talaga yung opinion ng mga tao. Merong negative and positive. Most of the time lang yung mga negatives is masakit. Pero ayun, kiber na, di ba? Dead man na. At least nanood sila. Yes. Okay. Ganun. Pag-usapan na, ito last na lang natin. Yes. Di ba sa social media kasi since tumutulong din siya, you also give him naman the allowance o ano bang? No, we actually have bank accounts. Together? Yes, ako, hindi, magkahiwalay. Ako at saka meron din sa kanya. Yung buwan-buwan, huhulugan ko yung sa kanya. Kasi nga, alam ko naman, alam mo lang, when you're in a relationship, ma-realize mo na, wala naman talagang forever, di ba? Totoo. Kahit di ba, savor the moment na lang tayo ngayon, di ba? Kung anong meron ngayon, pahalagahan na lang natin. Totoo, ganyan rin sinabi ni Brenda. Yes, na-prepare ko na yung sarili ko na, if ever, 3 years, 5 years from now, hindi na kami kasi ganito, ganyan, merong di ba? Merong mga insidente na merong gusto siyang ganyan, magkahiwalay kayo. Walang forever. So at least man lang hindi din na waste yung time ko at yung kanya, di ba? Na meron din siyang account na meron din siyang pera nga pwede niyang gamitin, di ba? So meron siyang savings. And then parang sweldo na rin yun. Correct, kasi di ba, hindi pwedeng papakainin ko lang siya, bibilhin ko lang ng gamit wala naman siyang kanyang sariling pera. So kawawa, tapos parang ang sama kong tao pag sa sarili ko lang yung iisipin ko, diba? Tsaka na rin yun, parang yun na rin yung in return dun sa mga effort na ginagawa niya sa iyo when it comes to vlogging. Yes. Diba? Labas na din yung pagiging magjowa niya. Yes, oo. Yun, tama na rin yun, kaysa kumuha kayo ng ibang taong magbibideo, si Habi na lang. Ano nga tawagan niyo dalawa? Love. Love din? Minsan Papoy, Long. Bakit? Bakit Papoy? Hindi, kasi nga pag nandun kami sa pamilya ko, medyo sensitibo yung family ko. Kasi nga, iba yung relihiyon. So ganito, pag doon kami sa bahay, tawagan namin Long.
Kasi parang ang awkward naman na maririnig ng yung mga kapatid kong babae. Long parang kanang tawagan na long, ganon. Okay. Parang panglalaki pang lang. Nickname. Okay. Ganon lang. Long, pakikuha ng ganito, ganyan. Pakiabot nga niyan, ganon. Kasi parang awkward ako sa love pag nandyan yung mga kapatid kong babae. Na baby. Parang ang OE. So long kami or minsan papoy kasi gusto ko siyang tawagan na kaya ginawa kong papoy kasi parang papa na baboy. Papoy, ganito. Cute lang. Tapos na meaning papoy, papa na baboy, ganun. Kasi tabanan niya ngayon, be. Chubby na siya. Yes. Hiyang siya sa'yo. Lakas kumain, be. Dahiyang sa'yo. Grabe. Okay, ito na lang. Ay, nako. Sa tingin mo, bakit may mga single na kagaya natin? Yung mga single. The Bex. Yung sa pagiging, hindi, ganito yan eh. Para sa akin, based on my experience lang to ha. Parang sa palagi madalas nating hinahanap yung tawag natin yung karugtong ng buhay natin. So hinahanap natin sila. Parang nafe-feel natin, the more na hinahanap natin sila, nagpe-pressure natin yung sarili natin na hanapin yung taong yun. Parang nafe-feel natin na lumalayo. Kasi nga pressure tayo na pwede ngayon na. Hindi man yun ganun, di ba? So, and then you meet people along the way, di ba? You meet a lot of people along the way, especially yung mga gwapo, cute, ang kikinis, ang puputi. Yun, pag meet natin, sabi natin, ay, ito na nga, be, totoo na to. And then all of a sudden, hindi na naman pala. Nag-i-experiment tayo, di ba? So, the more tayo nag-i-experiment, the more natin nafe-feel na parang wala talaga. Kasi ang dami-dami na ng mga lalaking dumating. Umalis din, wala. Pero wag mo na, yung advice ko is, wag mo nang hanapin. Kasi the more mong hahanapin, the more kang mape-pressure sa sarili mo na parang wala na talaga, nawawalan ka na ng pag-asa kasi ganyan. Wag mo nang hanapin, be. Parang yung sa inyo kasi 'di ba? Hindi naman siya talaga yung bet mo, yung kaibigan niya. Totoo yan, walang etchos na checka. Pero tingnan mo ngayon. Yes. Siya yung nagstay, siya yung tumanggap, siya yung... Pero bago din kami dumating sa ganitong estado ng relasyon, marami akong pinagdaanan, be. Dami akong sakripisyong ginawa. Pagiging mabarkada niya. Ganun, sama sa barkada. Palainom. Wala siyang mga bisyo na kakaiba ha, yung mga ibang naman. Mga bisyo. Wala naman. Ang kaya iinom lang yan, sasama sa barkada. Tsaka ang daming babaeng kachat. Yun. Dami kong sinakripisyo. Overthink ako. Yes, overthink ako. Tapos nagsiselos ako. Selosa ka talaga? Yes. Naiinis ako, ganyan. Magwawala ako. Saan ka ngayon? Sabihin ko sa kanya sa cellphone. Saan ka ngayon? Sabi niya, dito ako. Totoo? Pa-video nga. Ayaw mag-open ng camera. Kung pupuntahan kita dyan, magwawala ako. Umanda yung mga kaibigan mo. Susunugin ko yung ganyan. Kakain talaga ako ng kahihiyan sa publiko. Wala akong pakialam, bakla naman ako eh. Anong mawawala? Ganun talaga ako. Yung mga babae nga dyan, naghahabol, ganun. So, marami akong pinagdaan ng ganyan. So, wag na lang natin hanapin. At meron din mga ahas, ganun. Maraming nagtangka. Yes. Ano sabi ni Jowa? Buti na nga lang din, sasabihin niya, ito, nag-text si nag-chat si So, sinasabi niya sa'yo? Agad. Nag-chat daw si So, sabi ko sa'yo, ba't mag-chat nitong baklang to? Ba't hindi sa akin dumiretso mag-chat? Kung mag-chat, meron naman kayo. Yung mga pa-etchos ba na, andyan ba si Nang? Kumusta na siya? Sarap sabihin, bakla, dito ka sa akin mag-chat, wag na sa jowa ko, ba't sa kanya? Online ako. Para. Ahas ka rin, tumigil ka. Alam mo ba, pumapatay ko ng ahas. Sabi ko sa kanya. So yan, ang bakla, Mare, ganun naman yung bakla. Kaya chinat ko may bakla. Hoy, tumigil ka bakla. Huwag mo ko ini-etchos, matagal na ako naging bakla. Ngayon pa ako babaklain. Sabi niya, ay Mare, pasensya ka na talaga kasi hindi kita ma-reach out. Tumigil ka, online ako. Ay hindi Mare, kasi nga, nakita daw niya online yung jowa ko. Bakit kayo friend on Facebook? Ganun. So, meron talaga.
Madaming ganyan. Okay. Ano na lang, mensahe para sa mga gusto rin maghanap ng love ng kagaya na sa inyo. Yung sasabihin natin, di ba palagi natin sasabihin, i-love natin yung sarili natin muna bago tayong magmahal ng iba. Di ba? Pero hindi talaga mangyayari yun, kasi knowing na, di ba, hinahanap natin yung pagmamahal na kakaiba. Sasabihin natin kakaibang pagmamahal. So, meron tayong gagawin na yung mahal, binuhos mo yung pagmamahal sa isang tao, ganon. So, kung ganito na lang, tama naman yung mahalin mo yung sarili mo muna. Pero pag mahanap mo na yung taong tingin mo okay, as in like okay, hindi yung etos lang na, mahal ko to kasi ang gwapo. Pero ayun, masama ang ugali, nambubugbo, ganon. So, it's about time for you to give so much love, di ba? I-share mo yung totoong pagmamahal for him, di ba? Wag lang yung OA. Wag na yung OA na mamamatay ka, ganun, kasi mapapahamak ka dahil lang sa pagmamahal mo sa kanya. So, maybe, mahalin mo lang siya in right amount and right amount of care lang. Ganun. Tapos, kung magsiselos ka, normal yun, Given, di ba? Kung given na yung magsiselos kasi nga overthinker tayo Kasi, ganito kasi yun, pag bakla, maraming ginagawang masama sa buhay, mga kung ano-ano pang extracurricular. Yes. Extracurricular activities. Tapos overthink tayo, nagagawin din sa'yo ng boyfriend anon. Kasi gawain mo. So ganun yung nangyayari. So sa mga hopefuls na magka-jowa, tapos ganun, lalove din. Give so much love and share so much love with people you love. Ganun, di ba? Tapos pag meron kayong nakilala along the way, mingle, be socialize with them na lang, ganun. Wag lang masyadong clingy kasi baka magbayad ka ng mahal. Magbayad ka ng mahal. Hindi, tsaka baka ma-fall agad. Masakit ang aray. So, pagtingin mo sa sarili mo, niloloko ka na. Parang namimera lang, ganun. Then, hingi ng hingi, ganito ganyan, nagpaparinig. Wag na, tumigil ka na. Kasi alam mo na patungo na kayo sa hindi sa tuwid na daan. Thank you so much. Yes, thank you so much everyone. Ang dami kong natutunan, ang dami kong na-realize when it comes to love. Siguro nga totoo. Pero hindi naman ako interrush, pero talagang naghahanap kasi ako. Like, parang nagbibenta ka ngayon. Nag-online selling. Hindi totoo na parang, kasi hindi ako nainggit na in a pangit way it's really in a good way na nakaka-inspire din na kasi parang diba you have this another person na mas special sa'yo. May mga tao special sa paligid mo, iba pa rin yung taong nagbibigay sa'yo ng smile, yung inspiration, yung kaya nainggit ako dun sa mga friends ko na nakikita ko na kahit parang pagod naman siya pero ang ganda pa rin ng aura niya. Yung parang kahit alam ko problemado siya project pero lang ng project. Ang saya niya kasi alam kong may love siya, may special love mula sa puso niya. Yes. Kaya ako talaga makeup na lang muna. Totoo, naghahanap ka talaga. Hanap kita, Ben. Meron nun sa amin yung kaibigan niya. Meron nga siyang kapatid para magiging bilas pa tayo. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat mga ma'am sa pakikipag-chismisan sa amin. Kasama pa namin si Mia Kaloka and of course, ng Adoracion and yours truly, Ma'am G. Ayan, abangan nyo pa yung iba namin mga videos at kwentuhan. Yes, maraming salamat po sa inyo. God bless for everyone. It's DJ.